up guys? Nandito tayo ngayon sa Poblacion Santa Barbara. May tumawag po sa akin na subscriber ni Papa Jess, followers ni Papa Jess TV. Ito, humingi sila ng tulong upang i-groom ang kanilang aso na sobrang mat at hindi nakahawakan ng ibang tao. Maliban lang kay ate. Yan si ate. Siya lamang po yung nakakahawak ng aso. Ito, papakita ko po sa inyo yung aso. Wow, grabe. Grabe po itsura niya. Anong name niya po? Goblin. Goblin, Goblin. No, bebing ha. Pagagandahin ka namin. Lalaki po. Goblin. No, Goblin. Halika dito. Come here, come here. Ito po, sa takot po nila na hawakan yung aso ay hindi po nila madala-dala sa vet or tinatanggihan pala ng vet. Clinic siya kasi sobrang aggressive at matapang po. Nangangagat po talaga siya. Ayun, tara, tingnan natin kung kaya ng magic ko, ng aking magic hands, ang ganitong klaseng mat. Sobrang mat, oh, kapal. Tara ate, dalhin nyo na po doon sa mesa. Siya lang nakakahawak. Apo. Ayan, si ate lang po yung nakakahawak sa kanya. Nagpumapasok pa ata sa school. Pa-shoutout kay ate na matapang. Hello. Tara, dalhin mo na doon ate. Let's go, let's go. Tirahin na natin siya. Kawawa po siya eh. Kailangan niya ng ating mahiwagang kamay. Let's go. Hello po. Magandang hapon po. Pinasalan po namin siya kasi takot na takot po siya. May trauma po siya sa dating nagdupit sa kanya. And then, safety purpose po para sa amin, mga groomer. And din sa mga tao dito. Pero mamaya paamuin natin siya. Let's go, gawin na natin. Pinapahig. Goblin ha, kami bahala sa'yo may cellphone din. Biling pabigyan naman sa cellphone din. Kahit dito lang po. Pakita natin yung before and after. Magpa-picture na rin mo. Before and after. Picture mo. Before and after po. Kasama ko. Kasama ko. Pabidyo nga pahigalan ng ko. Okay lang ma'am. Uy, natusok pala mata niya. Kaya pala. Ayun mo, pakita. Paano natusok ko mo? Bili po kayo ng patak ng Gentin. Mura lang yung 250 lang. Buti hindi pa siya bulag. Parang dreadlocks Dreadlocks po yan Grabe. Idol niya si Snoop Dogg. Ito yung literal na Snoop Dogg. Dreadlocks dog. Oh, bakit? Diba? Marami ka Sama ka natin. natusok yung mata mo. Ha? Natusok yung mata mo. Ito yung pabot na isang resort na. Na-thirds naman kahit konti yun. Makabawas man lang ako. Magaling ha. Kaibigan mo kami ha. Kaibigan mo kami ha. Magaling ha. Para makaka-relax ka na. Papakita ko yung mukha mo. Yun, kita na po gini Goblin. Hindi ka na dreadlocks ngayon po eh. Decente ka na. Ka na hip hop. Saka ka na mag-dreadlocks ha. Kamusta mo na pagupit ni Beng? Goblin, nangangagat ha. Mabuti nga may nagkasyaga pa sa'yo ha. Para mahalin ka nila ng todo Nang nangagat ka, wala na. Paano mapunta ka sa pamilyang walang may pakahit sa'yo? Paano mapunta ka sa pamilya na nananakit ng aso? Kawawa ka po rin. Huwag ka matapang para mahalin ka nila ha. Kaya mo na itong kasama ko, walang mahal. Walang pag-ibig.
Ay, meron. Ito nga lang ayaw. Shoutout ko ba yan? Wow. Ganda na yung mukha. Grabe, kapal, bebe. Matapang yun Yun nga ka dito after nito, Meron na pa. Sasabunutan siya. Ayaw kanina na tanggapin. Bago ka. Sok siya. Huwag mo na sa buntot pa yan. Buntot ba yan? Grabe, Yan? parang. Oh. Parang bahay na lang yan. Ang bubuyog Tapos mo na. Ilang. Tanggalin ko lang. Yung tinga niya, sobrang Ako focus lang sa tinitira namin. Cameraman na natin siya. gusto na rin niya magpagupit eh, ano? Para makarelax na. Ayan o. Oh, tuping-tupi na yung tenga niya. Kawawa na. Oh. Wala. Bakit ganito? Bebek. Ayaw ka nilang gupitan na. Wala. Ayaw ka Sila, nilang gupitan. dinala namin mismo doon sa shop pa nila. Yun ang banggitin mo. Kaswana ka. Hindi na namin babangitin. So, nakagupitan niya, wala na, babang mo na yan, Oh, papakikuan. mabaho si Gublen na. Pero check natin yung amoy. Kadrilak na complain. Lang, pakoy lang. May wapo ng Gublen. Uy, anak! Huwag nini, huwag ka lalapit dyan. Kita ba mamaya pag Shoutout Papa Jess. Namin nun ng vlog tando Anong nagdami vlog ta. Yalaman. Papa Jess. Papa Jess, shoutout. Nakimila ka ko mong shot nata. Ni kaibota ka nata. Oo nga, Papa Jess. Nakikita ko nga sa ano na. Yun. Okay na ng tenga ni Goblet. Yun no, finally baby. Kamatapang ha, wala na akong makawakan. Ate, Lisa, siningin niyo. Kamalulot pa rin. Yan pala siya ba? Yung umaambala. Umaamba niya lang. Grabe. Goblen. Magmatapang Goblen. Parang awa mo na ha. Relax ka lang yan. Kami balak. Dito si Paing. Hindi to bagyo ha. Si Paing ha. Dito yung nanalasa. Dito yung gusto nilang kasahin. Ayun lang pala. Nene, sabi ko sa inyo, ayaw niyo marinig yung Paing. Ani ka mo, marami siya. Hindi nga. Sabi ano. Sugat ka na. Tatanggal na. Sabi. Palang-palang ka, nabili. Relax lang. Grabe to. Sobrang dikit niya. Sugat-sugat na. Kaya nga laging iyak ng iyak pag gabi, naawa naman Kasi kami. nasasabunutan mo kasi. Pwede lang kayong limit tayo. Grabe. Ilang taon na nin. Nagsusugat-sugat na sila. Kabayag na oh. Ganito pala yun. Yun timulak-tulak. Timulak-tulak. Rami dyan na yun. Ganyan mo siya sa loob. Grabe. Matangin ka. Wala na eh. Mas hirap nang tanggalin mo. Bisa mo lang bibing ha. Sugat na. Sugat na bibing. Lagin mo na lang ha. Isang hirap na lang. Pwedeng gupitin ko. Hindi rin gusto yung basta-basta. Tirayan. Wala. Yun. Yun, naging. Woo! Yeah!
Ginawan balbalag. May mga kuko na rin ba siya? Mama, hindi walang puto to. Bakit kanyo? Maliligaw po. Hindi na makakabalik sa pamilya niya. Pag nagputo pa to. Opo. Gab. Hindi na sir. Hindi, magkakakuto ka. Oy. Magkakakuto ka. Hindi na, sir. Sa mga kuto? Matapang. Ipalong ko lang. Tira, tira mo. Goblin. Masakit. May sugat na siya dyan sa ano. Opo, automatic po yan. Pag ganyan po sugat. Pag hindi pa po nagapan po yan, mapuputol po yun. Ay, masakit. May sugat yan, may sugat. May sugat. May putol. Paputol na yan, paputol na. Sana huwag naman sana. Check natin mamaya ako natitira nun ha. Alam na. Peram. Dito nga bagsak. Gumawa ko na. Payat mga apo niya. Gawas sa buhok niya. Yun po, pa-shoutout po sa mga may aso dyan na nahihirapan po kayong dalhin sa vet clinic. Just PM po sa aming Facebook page, Makoyan. Ay, wala na pala yung Makoyan Friends. Yung Magic Hands TV na lang po ang may message niyo po. Pupuntahan po namin kayo kahit saan po sa Pangasinan. Pati mga matatapang po, okay lang po sa akin. Wala yung matapang yung may-ari Hindi ko kayo pupuntahan. Gab. Sige, tanggalin mo muna. Mamaya mo na i-finish pa eh. Tanggalin mo muna yung mga kabata. Ito na sanay pa eh. Nag-aaso ka din. Ano yan ma'am? Pure Shamish yan. Parang may mix ng Himalayan. Ano yan? Pure yan. Pure na Shamish. Pure din itong mga to. Yan. Go back. Yun, tatanggal na. Ginhawa ka na. Ayan na siya. Yun, grabe kapal Gab. May ilang Gab. Malapit na Gab. Kiloin natin kung may pantimbang sila. Kaya? Kiloin natin Meron. sa natatlong kilo to. Kasi nandun na lahat ng naipon niya. 10 kilo na yun. 10 kilo na, no? Hirap na. Mas mabigat pa ata yung buhok mo eh, kaysa sa'yo eh. Payas mo na Relax lang, bebe. Matagal ka na rin ginaka-stud, no? Lalaroin natin titi mo para makaginhawa ka. Ano po yun yung paano yung ginagawa niyo? Ano ba yun? Shooter po. Oo. Dapat din ma'am kasi ang lalaki na hindi po nagagamit, nabubulok po yung similis sa loob. Pag sinima sila, ano? Kaya mainit ang ulo, matapang. Pero pag nakaka-stud naman po sila, maganda yung pakiramdam nila. Sakit na. Sige pa, fine. Diretso. Kung kaya mong gupitin na lang para mas Ay, ano na, kaya, Gab. kung kaya. Go. Go up. Ano ba ba Kinaapo, ganyan eh. Tusok yung mata mo. At hindi ka nabulaw. Very hard kasi Pahingingat Dun sa pinakamanipis yan. Yan. Parang ang kapal. Alam ka lang pagpapasukan ng gunting. Baka Hindi, cut mo muna maliliit dyan sa dulo sa dulo. Daan pa eh. Sakit. Daan lang po. Bam sa kabilang. Ilan pa yung magiging? Yan po. Nagamitan na po namin ng gunting kasi hindi na po makaya ng aming razor. Sobrang kapal. Oops, dandan pa eh.
Relax ka lang, makaka-relax, makakaginhawa ka dyan, bebe. Ops. Ikot, masakit. Sige na pa, kaya na ng resort yan. Kung may ulog may babagsak ng gunting, wala kang pambili. Walang gunting ng pang-asa. Shoutout kay Master Cesar dyan, baka naman. Pangarap ko po yung gunting niyo, sir. Kahit isang set lang. Oh, baby. Yun na, matatanggal na. Gop. Bakit? Kaya di mo. Bakit? May infection na yung mata niya, kailangan mapatakan na to. Saan po yung bibili? Sa ma'am, sa Lazada po. Gentin. Oo po. Ginagamit ko po yun pag natutusok yung, kasi syempre di maiwasan talaga. Lalo na pag may mga aso na may magkakatabi, nag-aaway po sila, nagkakalmutan niya. Kaya dapat laging may ganun. Pag pag natusok yung mata, patakan na agad. Paeng, ingat paeng. Nakadikit. Ano bebe? Nakadikit. Ingat po. Hindi kaya Risa? Wala ako sa iba niya. Hindi po. Sakit niya, masakit niya. Sakit. Sensya na kailangan ng gupit eh. Hindi ka naman saktan. Glenn. Grabe, yung kapal niya, no? Kalahating kilo na yan. Nasa paa mo pa lang. Buti ma'am, kaya niyo pa siyang i-handle. Kahit matapang siya. Dati niyo ba siyang kaibigan? Kaya pala. Ako ang nag-alaga sa Kaya nag-alaga. Tama po, ikaw pala yung alpha niya. Kasi sino po yung nag-alaga sa kanya ng una, yun ang hindi niya makakalimutan. Kahit na mag-abroad ka ma'am, kay kawat pa rin ng bastard. Pagod na po ang nag-aanak na. Hmm. Buti po nakapanap ko po si Papa. Buti pala. Salamat Papa Jess ha. Yan, please support Papa Jess kasi naban na naman yung Facebook niya. Nako, doon pa nga lang siya kumikita. Naban pa. Dahil po kadiso doon sa rabbit niya, no? Dinidispoose na. Laki, pakita mo sa video ko. Tigas. Yan. Sa kabila, tapos na. Ang buntot na lang. Kaya tinuturuan ko na lang si Papa Jess, aso na lang yung alagaan niya. Huwag na rabbit. Doon siya minalas. Una, naban na siya. September to. Oh, sige. October. Kakabalik lang ng akot niya. Actually, kakabalik lang ng akot niya. Tuwang-tuwa siya. And then nag-post siya, di ba? Nakita mo yung post niya na kawawa siya ngayon. Sabi ko nga sa kanya, turuan ko siya nito eh. May mabait naman po yun. Grabe. Mat na mat ako. Sana yun. Stop. Pakita mo nga sa akin kung gaano kalaki. Masakit. Gab. Tingin pa. Yan na lang exam. Tingin ko muna ito eh. Parang gusto. Kaya parang ang laki-laki. Kaya mong gupitin eh, para hindi ka naman mahirapan. Oo, hirap. Kasi yung Mahanap mo naman.
Yan. Okay, tira. Ano, bebe? Relax lang, bebe. May bala sa'yo. Katapos ako, kakabigyan mo kami ah. Kakagatin ha. O, naiiyok siya. Oy, tears of joy. Naiiyak ka, bebe. Masakit. O, baka naman, boy. Ano, pogi ka naman. Sabi, laki. O, parang tuta. Pakita mo dun. Pakita. Parang tuta ko lala lang pa. Ayun, yung buntot niya. May sulba. Hanapin mo na yung pinaka madaling gupitin dyan. Parang doon na. Yan. De. Kaya yata ng razor to. Ito, pa dito. Dito ka titira na razor. Kaya razor na. Yan. Pag ganun, pasay. Kaya na razor yung pasay. Yan to. Yan. Stop. Stop. Pupogin yan. Sige, tiisin mo lang, bibin. Tiisin. Sakit. Bilang pa yun. Sige, strong. Continue na lang. Ano si ate o si mami mo? Hindi ka na nila sasaktan. Hindi na. Sorry. Amalin ka na. So wag ka mangangagat parang hindi ka lagpad mo. Hindi sila matakot sa'yo ha. Pag-awa ka. Masakit ka. Patingin. Lapit na ba? Hindi. Masakit. Patingin. Ayaw na niya Kaya ilabas. mong guntingin? Silipin mo kung kaya mo lang. Yan, ipasok mo dyan sa pinagkatan mo, yung gunting. Paharap doon na, paharap sa labas. Yan, ganyan. Yan. Ingat lang, matalas yan, nakaputol ng daliri yan. Kaso nga lang, madali rin masira pag nahulog. Wait lang po, kinakabahan po ang assistant. Puso, para sa aso, kawawa. Sipin mo, bisibela yan, yung aso mo yan. Papasalamat sa iyo itong aso na to pagkatapos niya. Yung isa, yung curve na punti. Parang may pang-hook, pang may pang-hook. Para makuhook mo pataas. Tigas, grabe, parang bato na po yung niya, mat niya. Naghalo-halo na kasi ng dog food, lupa, kain, dyan. Tiisin mo na, bebe, tiisin mo. Tiisin mo, bebe, tiisin mo. Tiisin mo lang. Tigas, grabe, parang bato na po. Tingnan, matalas yung gunting. Di ba, kahit masira yung gunting kung mag-hawa ka lang. Tagal mo ng Tingnan mo na doon. Ha? Hindi mo na pwedeng tanggalin to. Ay, kapitito ko. Tapos to. Ano ba lang? Ito nga
nga muna pa, linisan mo na muna tayo. Sige kung kaya dyan. Pusin mo yan. Basta kunin mo lang yung maliliit lang. Makukuha ng ano yan, hindi makukuha sa madalian. Wag na yan, huwag ka nang kumuha dun sa likod. Diyan lang. Ito lang. Oo, huwag ka nang kumuha dito sa likod. Delikado na to. Razor mo nga pa eh. Palabas dun sa ano. Hindi, pag ganun, parap sa'yo. Pag ganito. Yan, oh. Pag ganito. Yan. Sige, try mo. Yan, makukuha mo na yun. Sige, putol na eh. Putol na yung ano, pinakalock mo. No. Ano magagalit? Stop! Hindi. Isin mo na lang, baby. Isin mo na lang. Sige, pahin mo. Tigas siya, pahin mo na ganun. Huwag ganun. Doon, dyan ka lang. May tama na yung taas niya. Kaya dun siya masakit. Go! Malapit na tapain. Kapain mo nga hanggang saan yung buntot niya. Hindi mo makakapata. Andito yung ganun. Nakapal, hindi mo alam kung saan yung ito. Ito. Malayo pa kung ito. Ayaw pa. Spot is. Diretso mo na yung paggupit mo magmula hanggang doon sa dulo pa yun. Parang hahatiin mo sa gitna lang. Okay, pasok mo. Sige. Yun, sige. Sige lang pa eh. Walang pa eh. O pa eh. Good boy, paeng. Kaya may uncle. So, paeng. Expert na kita, boy. Paeng nilin ko. Mami F. R150 daw FI. Umiyak siya kanina. Na ano? Mami F. Grabe. Hindi na makita. Kapal. Malapit na. Dumikit na niyo. Malapit na. Natutusok siya siguro. Malapit na, baby. Malapit na. Mabiyak lang yan sa gitna. Tapos na yan. Bilis na lang yung paeng. Yun na oh. Puro matatapang dinali natin paeng yan. Ay, meron ba kayong pinuntahan bago? Opo. Ah, Nangagat din po. Ngagat din. Opo. Ganon din, inamo-amo nyo muna. Opo. Yun po talaga, no? Dapat inaamo muna. Mababait naman sa mga to. Gab, no? Gab. Yun, malapit na. Labas. Yan na. Yan na. Ay, may sugat siguro yan. May sugat. Hindi, ah? Sugat na siya, kaya masakit. Na masyado na nakadikit. Nadinig naman yung punyo kung ano yung ano. Umiiyak na po yung gunting namin.
Katulog pa lang, makikita mo na matigas yung kinakap niya. Ayun na, release rin. Daan na natin. Oh, may sugat na. May sugat, may sugat. May sugat na tayo. May sugat. Ayun, yan. Silipin natin. Sige, sige. Silang. Iskarte mo pa. Ikaw ang driver. Ay! Gabit ng gaba, malapit na Wala, matapos. mamaya mapapayak ka na isa sa ano yan. Sasarap sa ginhawa. Ginhawa na ng katawan mo. Ay, dyan yung sugat niya. Oo, dyan. Yan. Ayan o. Yan, ano kaya yun? Yun no, tapos na po si Gabriel. Ito po kanina halos hindi mahawakan kasi takot na takot po siya. Gawa po ng fur niya, sobrang kapal kaya medyo matapang po siya naasiwa. Ngayon napakabango na ni Goblin. Tapos na rin namin napaliguan. So maraming salamat po sa tiwala sa inyo ma'am at kay Papa Jess. Hindi dahil sa iyo, hindi magugupitan ng aso to. Alright, salamat po.